Okay, so i-unbox na natin itong Jordan 11 Bred na na-order natin sa Nike store. Okay, let's pull the tab. So ito yung kakalabas lang noong 14th of December. Okay, yung receipt para ito yung resibo natin from Nike. At ito yung box. So ito yung tsura ng box ng Jordan 11. Sa tabihan, merong Just Do It. On the other side, nandito naman yung Nike logo. Sa tabihan, merong engineered and built to the exact specification of championship athletes from around the world. Yan, so yan ang nakasulat doon. Okay. Then, may Nike ulit doon. Okay, buksan na natin itong Jordan 11. Pagbukas, meron tayong card. Air Jordan 11. The Jordan 11 is one of the most iconic silhouettes in the history of sneakers. This season, Jordan brand celebrates this model by delivering detailed craftsmanship, honoring MJ's first Triple Crown run, League MVP, All-Star MVP, Finals MVP. This instant classic will leave you saying it's gonna be the shoes. Okay, so yun nakalagay dito. At the back, plain black. Meron tayong it's like a plastic, no? Plastic yung pinaka-texture niya. Ito yung sapatos. Okay. So itong Jordan 11 na to, it's a GS, no? It's not like from the adult size na sa loob kasi ang pinakaiba lang nun ito. No? Sa GS, nakalagay ay paper yung kanyang pinaka shoe protector sa loob. Unlike dun sa adult size naman, ang kanyang protector sa loob ay yung plastic na color red. So yun ang pinagkaiba. Okay. So ito yung sapatos. Jordan 11. So let us review this shoe. Sa likod, makikita natin yung number 23 sa likod, no? Nandito. Number 23. Tapos yung patent leather niya, nandito. Okay. Then yung sintas natin. Maganda yung sintas. Malambot. Sa loob, makikita natin yung Nike Air. Okay, nandiyan yung Nike Air sa loob. And dito naman, yung quality basketball product inspired by the greatest player ever. None other than Jordan, syempre. Okay. Tapos nandito, may nakalagay na Jordan logo din. Sa gitna. Tatandaan nyo, 1, 2, 3. Dito na nakalagay sa gitna yan. Space. Din yun. Okay. Ito naman dito, leather black. Okay lang din siya, malambot. Logo ni Jordan, color red. Dito, tela lang ito nasa likod pero malambot din. Yung 23. Yung 23, hindi siya naka-stitch. It's like a sticker or something, gano'n. Okay guys, i-unbox naman natin itong adult size ng Jordan 11 Bred. So, the same naman siya ng ng loob. So, you have your card. Then yung plastic. Then yung sapatos, no? Pinagkaiba lang talaga niya from GS, ay pambata, no?
or for youth ay yung loob. Kasi gumagamit nga siya nung paper na pang-protect sa loob. Unlike dito naman sa adult, no, sa adult size, meron tayo ditong color red na pang-protect. Ito yun. Okay? So, nothing special din. I mean, ganun din naman yun. So, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sa pangatlong space, nandun yung Jordan logo. Okay. Sa tabihan, may pinakahatian noong patent leather. Okay. Dito. Then, pinakalain ng sintas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ganun din yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, the same din sa kabila. 6 din yun. Then, yung hatian nga ng leather, andun, sa tabihan doon. Okay. So, ito ang unboxing and review ng Jordan 11 GS at ng adult size. So guys, if you like this video, make sure to subscribe, hit the like button, and share this video, okay, for more content. Thank you, and till next time.